Maraming kanin. Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Natakam ba kayo? O ano, gusto nyo rin nito, no? Tara na, lutuin na natin! I-prepare ang mga sumusunod: isda, kalabasa, kamatis, bawang, sibuyas, saluyot, sitaw, dahon ng sibuyas optional at bagoong isda. Budburan muna natin ng asin ang mga isda. Ang gamit ko pong isda rito ay matambaka. Maaari kayong gumamit ng ibang isda. O pwede ang galunggong. Naku, napakalinamnam nun. Ang sarap. At iprito. Next sa ating cooking pot, magpakulo tayo ng tubig. Ilagay ang sibuyas, bawang, kamatis, hayaan tong kumulo, at ilagay na ang bagoong isda. Pakuluan natin saglit. Ilagay ang kalabasa. Takpan ito sa loob ng 1 minuto. Next, isunod natin ang sitaw. Takpang muli sa loob ng 1 minuto. Ilagay ang okra. At isabay na rin natin ang pinirito nating isda. Sarap nito! Naku po! Pakuluan natin. Ilagay ang siling haba, saluyot, dahon ng sibuyas. Parang walang sabaw, no? Pero mamaya may sabaw na yan. Takpang muli sa loob ng 1 minuto. Yan. Kita. I-off natin ang stove. Ready to be served. Narito na ang ating dinengdeng. Napakasarap. Abangan ninyo ang mukbang ng aking mister. Kain tayo. Tikman natin yung luto ni Murang Ulam. O kayo, huwag kayong manonood lang sa akin. Gutom na gutom mo ngayon. Maraming kanin. Sarap to kamay. Nagbugas akong kamay, ha. Maraming kain ko rito. Sarap ng dinengdeng. Hindi mo kailangan yung pinidor na yan. Kaya mga tropa. Kaya mo pag sa sunod pag may bisita ako, ito yung lutuin mo rin. Para magugustuhan to.
Sarap. Pwede na sa akin to. Nakakain ako nito, yung pinato yung hipo na maliit. Pero pwede pala ganito. Malasa pa. Nako, matagal-tagal kayo, hindi na kayo matirhan. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!